Pasensya ka na, no dati naramid mi kanyam. Abay, ano ba dati problema yung kanyak? Awan manong Andres. Ayun gayam. Kahit nakakano katungtungon ni Apong Palbaw. Mabalin, malis ka pa lang ditawi. Pay naguyong kayaon. Awan lakay-lakay kanyak. Lalo no kasto ti ugali na. Kaya mo ikugtar ka. Dasi ma. Sige, kugtara na. Bintong, luar mo arak. Una pong. Nakapupunta Andres. Uuwi na. Mas ka nga dyan. Hindi ako aalis dito. Doon muna tayo. Pero kadalasan, maabot ng 10. Ay, grabe ka naman, Andres. Buti nakakatulog ka pa. Oo naman. Yung angkap yung papatulog ko eh. Ako, nervyoso. Nipotok ng baril, hindi man lang ako nagugulat. May sangakis nga pulang kabayo ni Baak. Ikamlat na pulutan dang. Nagkautang pa'y tao. Busay. Nadali na ka ni Baak kagawad. Naspakay. Tagay mo ni, libre ato eh. Alam mo na, di kagbayag-bayag. Tama na. Nalaing tik-tik na gadi nga duwa. Veterans. Isti sa bata. Halinin na at magsaya dahil ang Baak Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak Andres. Alam mo ba, si Baak, kakasal na daw. Oo, alam ko na. Biruin mo, nakahanap din ng mapapangasaw yung taong yun. Sinabi mo pa, mabuti na lang, hindi yung anak ko yung napangasawa niya. Ay, same tayo. Speaking of Baak, ayan siya, oh, nakatingin sa atin. Hayaan mo, hindi naman niya alam na siyang pinag-uusapan natin. Sa palagay ko, iiwan din yan. Hindi ko naman. Ayos din mga trip nyo ah. Pati buhay ng iba, pinag-uusapan nyo. Bakit? Ikaw bang pinag-uusapan namin? Kaya nga, assuming ka naman. Hindi ako bingi. Kayo ha, kung ano-anong lumalabas sa mga bunganga nyo. Huwag niyong pag-usapan ng buhay ng ibang tao, yung buhay niyong pag-usapan nyo. Bakitang kayo lang aro din. Maalayo pa lang kisme. Nagtatarabita, bakit ako pat ng iwat nyo? Anak nang, ikaw sumasobra ka na ah! Huwag mo nang patulan. Masisira lang yung beauty mo. Sa bada gidaye, mangiruruminda nga talaga. Ano Andres? Pasensya ka na, no dati naramid mi kanyam. Abay, ano ba dati problema yung kanyak? Awan manong Andres. Ayun gayam. Kahit nakakano katungtungon ni Apong Palbaw. Action. Umpay ka na oh. Kahit na dumawat ay dispensar. Sigurado ka? Hindi na yan natatani, tang balbot. Taradya ka siya. Ururayin na ka. Sigurado. Intan. Mas pakatatakan niya men. Pinagbayag mo aja ng obingan. Naglaka lang aja ipaparamit ko kay. Apay tang. Nakukuha niyo tao. Awang pakialam mo. Mabalin, malis ka pa lang dito.
Pa inaguyong kayaon. Awan lakay-lakay kanyak, lalo no kas ti ugali na. Kaya mo ikugtar ka. Dasi ma. Sige, kugtara na. Pasalamat ka, Tata Andres. Noan lang. Kapiti ko na, mabuti nga kanyam. Kapay tang, ipapayap na ka lang. Uy, Andres. Kahit ko kung mga dumati dispensar kanyam. Apay, anya inarami dagito nga duwan, Andres. Kaya mo, tira ka gito nga duwan. Andres, mabali pa panahon pa lang ati pati kabayaw. Ulitin man natin pa kang malakay. Bayaan mo, Franz. Mabaling nga, ibati na kami pala dito. Ito kano pagtungtungan, may. Pasalamat ka. Naiganan ni Andres sa ito imak. Tang, magpaisuyain baga na kanya ni Bintong nga dumawat kay dispensar kanya. Uy, Andres, pasensya ka ulit na. Bintong, ruwar mo arak. Una pong, Total, ayos tayo. Tagay tayo pa lang, Andres. Patagay kayo laki di tang. oh, pinapong. Kanya pa kuka, patagayan ni Manong Andres. Uy, sige pong. Manong Andres, takay mo. Nung hindi pa may anta kanya na pong. Pagkatinta, yapang tajin eh. Sigurado ka pong. Basta surutan na. Mekan, tulungan na, pagkatinta. Bak! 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 Bakit? Anong problema mo?